Guys, ito po ang aking invention. Rocket invention po. Meron na po akong tatlong bote. Isang mataba na lightweight, isang mapayat na lightweight, tsaka po, isa din pong mapayat na medyo po mabigat. Ang fuel po ng rocket po ay alcohol kasama po ang ignition. Try po natin kung alin pong bote ang may pinakamalayong lipad. Go! Kailangan po natin ng 6 sprays. Kailangan din po ng oxygen. At siniko po ng 15 seconds. We can go backwards. Uh-oh. I think we can. Let's do it. Here we go. Guys, nag-pray po kanina. Gawa po, nabasa po. Baka po kanina yung lumipad po yun. Tapos po, baka po nagdidikit sa loob. Kailangan po puti yung start niya. Dapat po hindi po orange para po malakas. Po dapat ang spark. Okay, ito naman guys. Guitar solo. Oh! So, ang pinakamalayo ay ito. So, ito.